Hello mga senyora, samahan niyo ako ngayon dito sa bagong branch ng Macabebes Halo-Halo dito sa Lubao, Pampanga. This place just opened in November 25, 2023. Bumisita tayo ngayon para matikman ang kanilang sweet, creamy, and refreshing halo-halo, topped with their signature leche flan, halaya ube, and makapuno. Sobrang perfect nito sa mainit na panahon. Meron silang tatlong sizes na available. Meron silang small, medium, at ang kanilang jumbo. Macabebes doesn't just do halo-halo. They also have two varieties of champurrado, the classic chocolate at ang kanilang ube champurrado with milk and cheese toppings. For something savory, I also had their pancit palabok and spaghetti. The palabok was the perfect balance of creamy and savory with generous toppings of chicharon, garlic, spring onions, and boiled eggs. Ang sarap ng palabok sauce nila, tamang-tama sa aking panlasa at sobra ko tong nagustuhan. At kung namimiss mo rin ang Pinoy style na spaghetti, their spaghetti is a must try. Sakto ang tamis, cheesy, and very comforting ang lasa. Siguradong magugustuhan din ito ng inyong mga bagets. Napaka-affordable ng mga prices nila at ang dami ng kanilang servings. At hindi ka na rin mahahasya sa paghahanap ng parking dahil napakalaki ng parking space nila. If you're in the Lubao area, come and visit Macabebes Halo-Halo. Enjoy mga senyora, mga tanos!